tayo sa mga kasada. Maligo may karon. Mga kagoryo, wala may nakabuhat ani nga challenge. Pero maligo may buhaton ko ni para sa inyo ah. Okay. Sugdan na to. Gor, anda ka mga gor. Anda ka mga sabon, sampon. Gor. Gor. Anda ka ni gor. Ako ka ni gor. Sabon. Ginahanglan naman Nagor para magbapo yung mamay Nagor. Ay hanapin ninyo ang taong ito at hulihin. Public prangor. Kami aligo pa! Oh! Igo guys. Gor, asa ba nagkikaring kali? Tubig Gor. Gawin Gor. Kulit-kulit gamay dito. Oh, kaligo na juga sukat-sukat. Sampo! Sunset! Okay kayo! Ang gulo magsalita eh! Hindi maintindihan ba sinabi? Gor! Saling yun o! Ay, udutun! Berapa sila ito? Ganda ng aso ninyo, mukhang tao. Yan, pa sampo! Wangan mo eh, sampo! Oh my God! Wow! Ayun na, tumatag ko. Salamat sa nagkuhan mga Gora. Please like and subscribe for our YouTube channel, Goryo TV, our page channel, Goryo TV, Bisayang Dako. Thank you for watching. What's up mga kagoryo? Nanami diri sa mga lugar na. By the way, sa tanan di ay sa mga nagpa-shoutout kagabi kagahapon, katumahan yaging panahon, naging adlaw, naging tuig dahil mga kagoryo. Shoutout dahil ko kang Simin Sensei. Shoutout sa mga Simin Sensei. Shoutout ko kang Jasin Macy Akla. Shoutout sa Jasin Macy Akla. Shoutout ko sa mga apod. Shoutout ko kang Jumar Gwinta. Jumar Gwinta. Shoutout. Shoutout ko kay Kyle. Shoutout ko sa mga ay Kyle. Shoutout ko sa mga Kay. Ay. Ito shoutout ko sa mga. Shoutout ko sa mga. Ito.
Shout out sa mga Jul. O, katong niingon nga, shoutout ko kang Roderick Ale Montenegro. Shout out. Huwag ka lang mga guys. Salamat sa nagpa-shoutout. Please like and subscribe for more videos.